What's up mga kabit? Ito meron akong i-share sa inyo ulit, okay? So, nakakakuha ko ng mga questions na sinasabi nila, Coach Marvin, what if hindi ako marunong mag-trade and wala akong time? Of course, dun sa hindi marunong mag-trade, walang problema, kayang pag-aralan. Marami tayong tutorials dito sa YouTube. Pero, kung talagang walang time, pero gusto pa rin ma-involve sa cryptocurrency, gusto pa rin nilang makapag-trade. And, of course, kung ikaw mismo, medyo kailangan mo ng time para mapag-aralan to mga analysis na to, like technical analysis, fundamentals, and yung mga how you handle yourself. Kung talagang wala kang time, sige, meron ako sa iyong ipapakita na pwede mong i-consider. Okay? So, maganda, makapag-research ka about this. Ang pangalan nito ay Bingbon. Meron silang copy trading. Yung copy trading, ganito yan guys. Kunyari ako, professional trader. Alright? And then maganda yung percentage ng winnings ko or yung mga profit ko. Pwede mo ngayon silang kopyahin. In a way na sila yun na yung magtitrade. Parang ang mangyayari niyan is ikaw mismo, binibigyan mo ng tiwala yung trader at ikokopyahin na lang yung trade niya imbis na ikaw na yung magti-trade. So, paano yun? Paano ibig sabihin mo doon, Coach Marvin? Ganito yan, guys. So, introduce ko sa'yo, sa mga gustong malaman ko ano tong Bingbon, meron akong content before. Ilalagay ko na lang yung link dyan sa description para mapanood mo. This content kasi is specifically for copy trading. So, silipin natin to. Okay? Yung mga gusto mag-register, again, guys, sa Bingbon, ilalagay ko na rin dyan, okay, yung Bingbon website para hindi na kayo mahirapan. So, minimize ko muna to guys. Punta lang kayo dito sa upper left corner and then itong copy trade. Click nyo lang yan. Pagka-register nyo ng Bingbon, okay, click nyo yan. And then, meron din akong guide doon kung paano makapaglagay ng USDT dito or ng crypto or ng fiat na gusto mo. Okay? And then, ito guys, makikita natin yung trader list. Wherein, andito yung mga pwede mong kopyahin. And andito rin guys, yung mga tinitrade nila pwede mong makita. Let's say for example guys, ito si Bingbon. Diba? Medyo nakakagutom yan. So, pwede natin tong click yung copy. Pero, i-click muna natin siya. Tingnan muna natin si Bingbon kung ano ba yung kanyang status or yung trading data niya. As you can see, mataas. Okay? Cumulative profit rate niya is 2,096. And as you can see guys, yung profit rate niya, paangat ng paangat. Diba? So, ito yung 90 days na yung profit talaga guys, yung profit rate nakalagay nga dito, 225 yung kanyang profit rate. And then, yung followers niya guys is 3,000 plus. So, madami nagpa-follow sa kanya. And again, kung kukopyahin mo yung ganito kataas na percentage, of course, syempre, mas mataas yung percentage ng panalo mo. Meaning, ikaw hindi ka na nagte-trade. Pinapaubaya mo sa kanya yung trades. And yung earnings, syempre, pag panalo siya, panalo ka din. Kasi nga, kinopya mo lang siya. And guys, tingnan din natin to ha. Tingnan nyo to mabuti, yung position history. Yung position history, makikita nyo dito kung ano ba yung mga tinitrade niya. Okay? And yung profit rate ng percentage. Guys, tingnan natin. Ayan, nakalong siya, meaning nakabuy siya ng times 5 leverage. And ito yung mga currency pair na tinitrade niya. Let's say si Atom, USDT, si XTZ, si NEAR, si SAN. So yan, si Engine, si Atom. So kung ano-ano pa. And as you can see guys, tingnan nyo mabuti, ito yung naging percentage ng winnings or ng profit. So 3%, 13%, and halos lahat na nakikita nyo guys dito sa data niya is positive, nagpa-profit. So kung ikaw, kinopya mo yung trade nito ni Bingbon, di nananalo ka din. Okay? So I don't know if you get me. Madami akong nakukuhang questions na gusto nila talaga guys pasukin. Pero again guys, trade at your own risk and never ever ever invest yung pera na hindi mo kayang mawala para hindi ka nasasaktan kapag ka natatalo yung iyong investment. Kasi kahit sa ang business guys, risk yan. Pwede ka manalo, pwede ka matalo, pero kailangan careful mo. It's your responsibility kung pinag-aralan mo ba talaga yung pinapasok mo. Hindi ka lang pasok ng pasok or nafo-FOMO ka, okay? Or masyado ka nagiging excited porket kumikita yung ibang tao. Kailangan ikaw mismo do your own research pa din. Alright? So, ayan, dito nababawasan yung risk mo kasi mga professional na yung mga nagte-trade dito. So, like ito, example natin, click natin tong copy. So, as you can see guys, nung kinlik natin yung copy, ayan, makikita mo na USDT or VST yung pwede mong ipasok dito. And then, yung margin of single trade, i-enter mo, and then click copy now. So, ayan, pwede nyo tong i-explore. Okay, explore nyo lang guys kung paano tong copy trading. And then, kayo mismo, tingnan nyo kung okay sa inyo. Pwede nyo simulan sa maliit lang muna. Okay, and then test nyo kung profitable ba talaga. Kung profitable, might as well, sige, subukan mo. Alright, so yun muna. Sana nakatulong guys to sa mga gusto mag-trade ng cryptocurrency na wala kayong time. Okay, so ito,
pwede nyo i-try. Again, yung link nandyan. If you like this video guys, please hit the like button and thank you so much for subscribing. Please hit the notification bell para updated ka lagi pag meron tayong mga cryptocurrency updates sa games, sa trade, and kung ano-ano pang related sa crypto. Maraming salamat guys and God bless you.